Mapagpala at magandang araw po sa ating lahat. So ngayon ako po ay magluluto ng isang uri ng sabaw na tahong. So ayan ang aking mga sangkap. Yan. Siyempre may tanglad po. Sili, luya, bawang, sibuyas. Ayan ang aking tahong na pinakuluan ko lang yan muna kay tinanggal ko yung parang buhok-buhok niyan. Napakuluan ko na yan. Yes. At are ang aking papaya. Tira ko lang yung papaya na yan. At aking talbos ng sili. Yan ang aking magiging ulam ngayong gabi. Yan ang meron ako din eh. At ang aking gulay. Gulay is life. Healthy life po tayo. So tara na po.